Hello guys, welcome to my channel. Please subscribe to me and please please click the bell button para po uh, lagi kayong manoodificate sa aking new videos. Thank you. Uh, hapon na po dito sa amin sa Taiwan. Gusto po kayo. Gusto ko lang po sana i-share sa inyo yung, uh, yung, nakuha kong bahay sa Fiesta Community sa San Fernando. Sana po uh, makatulong sa inyo at maging inspirasyon. Lalong-lalo na po doon sa mga sa mga nagre lang ng bahay. At saka dun sa mga... Ano ba, yung minsan kasi may mga tao na iniisip hindi niya kaya. Baka hindi ko uh, uh, matapos. Uh, at baka magka -utang, utang lang ako. Nang dahil dyan, kayang-kaya nyo po ito. At ito po ay ano, kayang-kaya ng bulsa nyo. For sure yan. Kasi nakaya ko nga. So, ibig sabihin, kaya nyo din. Gusto ko lang sana na... I-share sa inyo na hindi pa natatapos yung kontrata ko dito for 3 years eh nakakuha na po ako ng bahay. Nga lang po, hindi po siya cash out kasi nga po syempre uh, binabudget lang din po yung sinisweldo natin at uh, ano po budget sa mga gastusin sa Pilipinas, may pamilya, may anak, ganun. So Ah uh, wala akong pambili ng cash. Yung malakihan yan ba? ba diba? Yung iba, bibili ng lupa, mga magkano? 300,000, 200,000, wala po akong pang cash na ganun. So, naisip ko po, kumuha na lang ako ng, uh, ng bahay sa fiesta, rent to own siya. So, at least, hindi ka na mangungupahan. And then, mayroon ka ng bahay, di ba mayroon namang ano eh, ang uh, tawag dun. Pagdating ng araw, pwede mo din namang paggawa nyo ng second floor hanggang third floor pwede. So, malaki na rin yung bahay mo kasi ano nga eh, uh, floor by floor na siya, diba? So, maraming paraan. Uh, ito, gusto ko lang sanang i-share para naman sana magkaroon sa inyo ng, uh, or magsilbing inspiration ba? Sana magsilbing inspiration sa ating lahat na kaya natin na uh, makakuha ng bahay sa kahit na paanong paraan, di ba? 'Yun lang po. Salamat sa mga hindi pa po nakapag-subscribe ng aking channel. Please subscribe and click the button para po uh, ma notificate kayo sa aking gagawing new video. Salamat po. Hello guys. Ah, uh, welcome to my channel. Kumusta po kayong lahat? I just wanna share to this video yung nakuha kong bahay uh, nung bago matapos yung aking first contract dito sa Taiwan. At hanggang ngayon ay hinuhulugan ko siya. Uh, gusto ko lang sanang i-share lalong-lalo na don sa mga uh, nangungupahan. Ito ay, it's good for you kasi itong nakuha kong bahay is Uh, binabayaran lang namin ng 2,100 monthly so hindi siya mabigat sa bulsa at uh, open naman ito kung pwede mo siyang bayaran uh, para mapaiksi yung taon ng pagbayad mo sa sayo kung kailan ka maluwag so at least uh, doon sa pagbayad naming monthly o kahit mayroon pa kaming ibang ah uh, babayaran at least uh, alam namin na at least kahit yun ang pwede namin ibayad kahit marami pa kaming ah uh, babayarang iba so swak siya sa budget natin ah uh, gusto ko rin sanang i-share lalo na doon sa mga ah uh, mapagal na dito sa Taiwan tapos uh, hindi pa nakakapundar sana ah uh, good thing ito para um uh, makapag-isip na din na makakuha ng sarili, 'di ba? Kasi mahirap na pag magtatagal pa tayo dito sa ibang bansa and then uwi tayo sa Pinas, luhaan, 'di ba? So, at least kahit maliit lang yung nakuha ko na bahay, at least alam ko sa sarili ko na ito, ito lang ang kaya kong bayaran. At ito ang kasya sa budget ko ngayon. Pwede naman tayong ah uh, kumuha pa ng another if maluwag na ulit, di ba? At least mayroon tayong napondar Yun po yung napaka-importante. Kasi, yun po. Um, kasi minsan naririnig ko kasi eh, na sa mga kapwa ko OFW na hmm, wala pa. Sa loob ng 3 years mo, talagang wala pa. Tapos laging sasabihin, puro padala sa Pinas o totoo naman po yon pero yung sa akin lang naman sinishare ko sa mga gusto po na makapundar na na, na swak or maaring swak sa bulsa mo or maaring kasya po sa budget mo kasi ito pong kinuha ko actually ito good for 30 years na kinuha ko pero open naman siya na pwede mong gawin na i-advance para mapaiksi or short short term ba? Kasi ang kinuha ko long term. Para inisip ko kasi na pwede naman siguro na kapag maluwag ako, magbigay ako ng mas malaki, di ba? So, yun, ikaw yung magde-decide. Yun lang po. Sana makatulong ito sa mga kapwa ko ka, OFW or even if sa mga tao dyan sa Pinas na gustong makakuha yung mga larong lalo na yung mga nangungupahan ng bahay, ang mahal-mahal ng upa, di ba? Minsan 5 a month, 3,000 o ito ang binabayaran namin monthly is 2,100 pesos only. Ang reservation fee nito is um uh, 3,000 pesos. And then, nagbayad kami yung, ano ba ang tawag, nakalimutan ko eh kung ano yung tawag doon, basta binayaran namin ng monthly, uh, ng good for one year. Nagbayad kami good for one year, 5,800. And then, na, nung natapos namin yung one year na yon actually may bracket yun eh. Pwede mong bayaran ng uh, three years, two years, and one year. Ang ginawa ko yung one year, so medyo mataas, 5,800 pesos monthly. And then, after noon Nung pangalawang taon na, yun na yung nagbabayad kami ng 2,100 monthly. So, alam ko po, kayang-kaya nyo yan. At sana, yung mga wala pa na bahay na gustong magkaroon ng sarili, lalong-lalo na po yung mga nagre-rent ng bahay. Yan. Ito po ay isang ano, uh, advice na rin sa inyo kung paano at uh, para kumbaga isang ano na rin ito sa inyo para makapag decides na kayo ngayon pa lang na ay pwede pala, kaya pala ganun po, uh, yun lang po, iniinsist ko lang po sa inyong lahat maraming maraming salamat po